For today's video, gagawa tayo ng tinolang manok requested by Mr. Jefferson Lagyan. So guys, ito ang ating ingredients. So, ganito lang kadami yung gagamitin natin. It's up to you guys kung gaano kadami yung gagamitin mong luya. Pero sa akin, parang ganito lang kadami. Yan. And then, so, mainit na yung ating kawali. Ilalagay na natin ang ating sibuyas. So, hintayin lang natin siyang maging toasted ng ating onion. Dahil medyo sunog na ang ating sibuyas at bawang, ilalagay na natin ang ating manok. Gigisa lang natin ang ating manok hanggang sa mamula-mula siya. And then, ilalagay natin ang ating luya. So, yan guys. Medyo talagang luto na ang ating chicken. Ilalagay na natin ang ating sayote. Yan. And then, haluin lang natin. Okay na yun. Lagyan na natin ng water ang ating tinola. Diba? So, lubog na yung ating chicken. Okay na yan. Mamaya, hintayin lang natin siyang mas lumambot pa. At ngayon, tatakpan muna natin siya. So, check na natin ang ating tinola. Yan, kumukulo na siya. So, pag nangunti pa lalo yung sabaw niya, pwede na natin siyang patayin.